Paborito ng buong mundo, ang pangabalan ng buhay nyo. May punsuin ka. Pita! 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 Yan! Pakirang ito. Wala lang. Bukunol, may ako na gila ko yung bukunol. Kalabayan, JJ. Ganda, pota mag-i-afra. Gusto lang pas na. Why? Ang takinit! Malinis! Why? Ang takinit! Malinis! Eh, mali pa kalapit. Eh, ako kumain. Ba't tumingin tayo? Hindi kasi makalapit na eh. Ay, son to. Eh, mga kayo pakalapit-lapit. Madidistract Yeah. kami. 1, 2. Karoon na kayo kanta. Amo, pasibayo. Nasa ina ako. Sabi ka tanong kanina. Sabi mo kasi nung go na. Right Okay. na. Yeah. Kasi gano'n na kayo. Right. Kito, ikaw. Amo ka rin. Kito, right. One. Right Okay. na. Yeah. Kasi gano'n na kayo. Right. Kito, ikaw. Amo ka rin. Kito, right. One.